sino. You like your view? You love any flavor? Nilagyan mo ba ng name? What do you want for Christmas ba? Barbie. Barbie. Yes, you just. You have Barbie and Justin. Hershey! Lahat ng sinasabi mo, Barbie. I would buy. Wala yung tindang brats. Toy. Wala na. Yung mga... Yay! I have a gift also! Si Liam, kanina pa ito sinisilip eh. Merry Christmas! Merry Christmas! Sleep na, sleep na! Let's go to sleep na! Tomorrow again! No! No! Ay, ano yan? Dami. Tagal-tagal hinintay, tapos mapatulogon ka. Ito, magsawa Sa na. namin! Sa party namin. Oo naman, napakarami naman yan. Mauubos na natin. Ubi po yung nasa ibabaw. Ubi na sa iba pa. Yes! Wah! What are you saying? Yan ka lang siya. No, kuya. Di ba kanina kanta? Di ba Mata na kayo doon. gusto ko sumingit sa mga lasing dun sa ano yun, yung chess. Kanina.